Good evening to everybody. Welcome to Monroe Callejo live for 1 hour. Of course, January 12 ngayon. Okay, maya-maya medyo magbabasa tayo ng mga nakamonitor dito. Yung mga kakantahin ko ngayon na nakasalang dito ay mga request. Na-request ng mga fans natin. Sa inbox, nagpauna na sila kahapon pa at kakanong isang araw pa. Kaya itong siyam ba yung nakasalang dito, 10. Well, tatapusin natin yan sa isang Monroe Callejo, 1 hour live tonight. Okay? Uunahin ko na lang siguro yung mga Tagalog song muna. And then English. At panghuli na yung mga kantang original Monroe Callejo songs. Okay, here is Pambungad na Bilang as requested. Bing Rodrigo. Hope you like it. Pag-ibig mo'y tunay na wagas, nagbuhat pa sa iyong puso. Damdamin mo ay winalang halaga ng aking pusong mapaglaro. Lagi na lamang bang may luha sa bawat tampuhan natin, sinta? Labis pala ang pagdurusa mo, hindi ko man lang napansin. Ngayon ko lamang natanto ang kasalanan ko sa'yo. Magagawa mo pa kayang mahalin akong muli? Ayoko na makita kang lumuha, giliw ko, pangako sa'yo, ako'y magbabago. Ako na may nagsisi na patawarin mo sana. Sabihin mo, ako'y mahal mo pa. Narito na aking pag-ibig, inyalay ko sa iyo muli. Pahiran ng mga luha mo, bumata dahil sa'kin. Pakinggan mong pagsamo ko, muli akong nagbabalik. O giliw ko, hayaan mong mahalin kitang muli. Ayoko nang makita kang lumuha, giliw ko, pangako sa'yo, ako'y magbabago. Ako na may nagsisi na patawarin mo sana. Sabihin mo, ako'y mahal mo pa. Ayoko nang makita kang lumuha, giliw ko, pangako sa'yo, ako'y magbabago. Ako na may nagsisi na patawarin mo sana. Sabihin mo, ako'y mahal mo pa. Ayon, ayoko nang makitang lumuha. Okay? Yan ang unang Tagalog song natin. Itong pangalawang request naman ay yan, sana magustuhan ninyo.
lumayo ka man sa akin. Ayun. Ayun mga nagbabalak lumayo. Huwag ka namang manatiling nakalayo. Bumalik ka, okay? Lumayo ka man sa akin at ako'y iyong limutin. Masakit man sa damdamin, pilit pa rin titiisin. Mga lumipas na ligaya, ang kahapon may pag-asa. Mga pangarap na walang hanggan, at naglaho paglisan mo, mahal ko. Pagkat saan ka man naroroon, pintig ng puso ko'y para sa'yo. Naghihirap man ang aking damdamin, nagmamahal pa rin sa'yo giliw. Limutin man kita'y di ko magawa, hindi pa rin ako nagbabago. Ang pag-ibig ko sa'yo'y lagi mong kasama. Mga sandaling ligaya, kung ikaw ang siyang kasama, sana ay di na matapos pa. Wala nang nais pang iba. Sa gabi na aalala, nalulumbay pagkat wala ka. Ang yakap mo'y aking inaasam, sana'y maulit pang muli, mahal ko. Pagkat saan ka man naroroon, pintig ng puso ko'y para sa'yo. Naghihirap man ang aking damdamin, nagmamahal pa rin sa'yo giliw. Limutin man kita'y di ko magawa, hindi pa rin ako nagbabago. Ang pag-ibig ko sa'yo'y lagi mong kasama. Arnel Balobar is also watching while he is driving. Dahil sabi niya, hihintayin ko muna mag-live ka bro. Kahit nagdra-drive ako, sabi niya, ingat lang Arnel bro. Tuluyan man tayong di magkita, umasa pa rin ako sinta. Pagkat mahal kita, manalig ka, walang katulad mo sa buhay ko. Ikaw lamang bukas kailanman. Oh my God. Okay lang yun. Ito kasi si Arnel eh. Ang dami tinext sa akin. Lagi mong kasama. Okay. Lagi mong kasama. Okay. Okay, pasensya kayo sa medyo konting kamali natin. Ang susunod na kanta ko ay isang Tagalog pa. Bago ako magbasa sa mga ano natin, sa mga nakikinig at nanonood. Alright. Dumarami ang nanonood. Minsan dumarating sa buhay mo ang kabiguan. Minsan ang pagluha ay di mo mapigilan. Minsan nangyayari ang di inaasahan sa buhay mo. Sa buhay mo, minsan
Parang ayaw mo nang ika'y mabuhay. Lungkot ang siyang naghahari sa iyong isipan. Minsan nagtatanong ka sa iyong sarili, anong nangyari sa buhay mo? Minsan umibig ng tapat ang aking puso at nagtiwala sa kanyang mga pangako. Ngunit nakita ko may iba siyang mahal. Minsan, anong sakit kong aking iisipin, ngunit di ko magagawang iwasan, pagkat siya lang ang inibig ng minsan. Minsan, dumarating sa buhay mo ang kabiguan. Minsan, ang pagluha ay di mo mapigilan. Minsan, nangyayari ang di inaasahan sa buhay mo. Sa buhay mo, minsan, yan, minsan dumarating sa iyo ang kaibiguan, pero dapat natin paglabanan. Pagsubok lang yung mga yan. Minsan, anong sakit kong aking iisipin, ngunit di ko magagawang iwasan, pagkat siya lang ang inibig ng minsan. Sa buhay mo, sa buhay mo, ayun. That's my first 3 Tagalog song. At bago tayo pumunta sa English song naman, ay magbabasa naman muna tayo. Gaya ng aking pinangako. Okay, umpisan natin sa pinakauna. Wow, ang dami. I-like and share nyo naman, okay? Para makapanood yung una ba? Talagang muna sa listahan si Pinsan Juliet Valeros Peria. Kumusta ka lahat kayo dyan? Okay, kahit sila ay nagluluksa pa sa pagpanaw ng kanyang biyanan. Well, talagang ganyan ang buhay, insan. Go on, move on. Be strong and have a courage, okay? Juliet Valeros Peria, Roel R. Barnacha. Yan, si Roel naman ay yan, nagtatrabaho dyan sa saan pa yan? Sa Honda Boy, ay Yamaha Guanzon. Yan, punta lang kayo doon kung gusto nyo maglabas ng magandang motor. Kontakin nyo si Roel Barnacha. Good evening, sir, sabi niya. Good evening din, Roel. Wow, si Sir Glani Domingo, may idol. Idol ko yan, ex-mayor of Manabo. Sana yung mga ganyang klaseng tao sana ang mabigyan ng pagkakataon na manilbihan sa bayan. Nako, asensado ang bayan. Sir Glani Domingo, thank you, sir. Rihanna Sianay de la Cruz, ang aking apo. Mapunta rito kaninang umaga, nagdala ng aking agahan. O nga pala, kasi naka-quarantine pa ako ngayon dito eh. Kaya dinadaan ko na lang sa pagkanta. Okay? Si Insan Juliet Valeros Peria, pa-shout out Insan. Ayan, na-shout out na kina. Mayat na bro, boses mo. Bilipak na talaga. Good luck, brother. Thank you po.
ex-mayor, former mayor, vice mayor of Manabo, Abra. Alam nyo, ginawan ko yan ng napakagandang campaign song noon at sa sinurte naman nung una. Okay? Talagang ganyan lang, sir. Lalo sana kung medyo legal ang labanan, sigurado ko walang tatalo sa'yo. Okay, watching from Pantay Lucosor. Bienvenido Bumatay Noma Jr. is also watching. Renato Miranda. June Cuarte Palakpak. Ayan, my brother, Levi Callejo, kanina pa naghihintay ito. Ayan, ang kuya, mga anak. Oh, talaga. I-like and share nyo. Watching from Cavite, bro. Yes, I know, sir. Apo Glani Domingo is a good businessman, successful businessman. Levi Callejo, I support you. Unana, okay, thank you. Merlin de la Rosa Gutierrez is watching MK. Happy 13 Mansari. Anak sa... At mga tagas asok tilapayag na ditan. Happy man sa 13 Mansari MK. At dahon umas asok tata dita tilapayag na ngagdingdingagan. Nagbibuya. Nanunod yung mga yan hindi lang kasi nagpapahalata. Okay? Anyway, no, talagang ganyan ang buhay. Hayaan mo lang sila. And of course, kay Jemeline de la Rosa, of course, anak ni Manong Jaime, happy birthday. Roel ba, sir, request nakbad ikaw ang iibigin. Thank you, sir. Okay, Levi Callejo, umpisa na. Morata is also watching. Thank you. Si Kajong Barobs. Thank you, Kajong. Ni Kajong, kabsat ading ni Arnel Balubar. Si Arnel Balubar, sabi niya kanina, urayin kan asak pa agawid ak agdra-drive back mo na gagawid kalatan ta nga baling sige nga rudta pa agdra-drive back taboy biya nga kuna namot ni Arnel. So nga ingat Arnel sa pagdra-drive bro. Marites Malana yung pamangkin ko sa Lumaba Abra. Anak ni Manong Samuel Malana. Wow, talaga mata remember sa ti fans ano kasta nga kanak. No. Fans ko kayong lahat. Maynard Bilhera, gitu ni Maynard ubing dabay di kadami Japan Europea. Nabay ka dito nagigitan Maynard, kung saan man kayo naroon. Ingat-ingat lang kayo ading ko. Zande Nelia Basia, dati ka nakakanapintas dito ni Tayom dato. Yeah, thank you Zande. Mutigong daway ko makadagdagas ngamin dito na kung bantanod panagpaabrak at mayak pumasyar dito. Si Catherine Agrisola is watching, yakan doon mo datoy. Si Marilyn Takulaw. Si Lario Castillo Cecil. Idol ng masa. Kung naman Kajong Parobs talaga mo. Thank you Kajong. Ram Callejo is watching. Kuya ko yan. Kung naman ni Levi. Ikaw naman. Wala naman ang agaw sa iyo. Levi is listening. Mercy Quaresma watching from Tagudin, Locosoria. Mga kabatsumat na Edward kita. Arsenita Domingo, my sister in Likab. Ibagam kan ni ko, happy birthday no bigat sa ni ko. Ni nyanaganan, Bernard. Nelson Edwin Babas, mabuhay ka Kuya Monro Callejo. Naku, Nelson, na yung pagtutulagan ta ating ko. Mapulos tikas lagun daway ko. Kita ang tanto man ading ano, kas ano da jetuan. So sorry, hanggo pa lang narugyan nga talaga tani. Dato yung nakakwarantin. Sa mamanak mat kami aglod. Tatak man lang naglodan. Nagado lang amin ti request mo nga mailiw da ka nung denggag ti live ko. So tatak lang ako. Si Pinto Lorenzo Josie. Kasi ikaw naman kasi Josie. Nagrigatag pala agbasa ti baliktad. Okay? Si Renato Miranda, bro, idol, watching from Alcala. Oh, really? Kailan kayong arot ka ni Brad kong Edward Callejo. He is also celebrating his birthday on Agiddan da Japuna into no datoy January 15. Happy birthday bro Edward. Si Greg Gindala, John Barreras, Christopher Olais Estrada, si Loretta Antolin sa Norinto sa Pangasinan. Si I'm listening ko na ni Josie, thank you. Arsenita Domingo, ako na naman, kuya ko yan. Naman tiya Ilikab. Yeng Donato is watching. Tanya Sakaging Koreano, wow! Thank you Tanya, naku long time no see. Nya nga rod kasto yung motipe. Panahon na. Hope to see you again. Marites A. Dolormente in Canada. Canada ba to? And then Fritz Gerald Subilyaga. I'm watching ko na ni Tanya. Thank you. Thank you. Uncle Putanon. Kun mati Marites Malanay. Jesus.
nanlaplap pa mo. Levi Callejo, wow, kuya, shout out. O naman. Ting Astig is watching. Okay, yung pan Edward, in-share na. Manolito Ferrer Kabatik. Clarissa Halyorina Hermosora, Marites Destimio. Hello po, watching from Baguio City. Oh, thank you. Malamig sigurado dyan. Dito nga, mainit ang panahon, pero talagang medyo nakakaramdam na rin tayo ng lamig. Tanya, pa-shout out po, idol. I'm watching now. Yes, I know. Tanya, thank you. Si Loretta Antolin, wow, kuya, idol. I'm watching. Thank you. Pa-shout out, please. Kunan Arsenita. Roan Shane, pa-shout out my idol. Oh, datay baby ko, datay angel ko na pindas datoy. Roan Shane. Si Nailgo Kalinhi Masaway Belyasa is watching. John Erby Callejo. Datay gwapo nga kanaka mo datoy. Putot ni Levi. Wow, my favorite song. Thank you naman kung nagustuhan mo. Idol, I love you. I love you to Tol Edward. George Callejo Picos watching. My cousin San Esteban. Alright. Thumbs up nga duwa po ni Roel. Crescente Villanueva. Kapidwa, kumusta kayo ditan? Kasing. Proud of you. Namat ni ko. Thank you. Edward Callejo, shout out tol sa January 15 mag-live din ako. Okay, panoorin din natin yung live sa birthday ni Edward. Galing din kumanta ng utol ka na yan. Di lang kasi nakapag-record ng kagaya ko. Pa-shout out bro, ang galing mo talagang nakakakilig. Talaga, thank you Morata. Kajong Barobs, thank you sa shout out manong idol. Oo naman. Jong Van Sipagan, Kadoy Junior, pa-shout out man idol. Dito'y Banay Pidigan, Kantaman, My Love Will See You Through. Wow, swerte mo, nakasalang yung My Love Will See You Through. George Callejo Pico, wow, insan pa-shout out naman. Mabaling Jay Laglagipem. Ay, hanta mo na isalang Daye Murata. Next time man. Sensya na po, nahirapan ba? Si Josie. Okay lang. I support you. Kanamon natin kasinsin ka. Marilyn De Jesus, Kuya Monro, dedicated mo naman sa aming mga tagalikab. Oo naman, Marilyn De Jesus. Para sa inyo lahat yan, sa mga likab, Nueva Ecija. Marilyn, i-share mo, i-share and like it. Renato Atong Beharin is watching in Bangged. Renato, thank you. Amoy ni Renato, nakabili sa akin ng kanta ko yan Nakabili ng CD. Early Callejo is watching. Dating mat na pintas ng asawa ni Levi datoy. Renato atong shout out man sir. Naman sir Renato atong beharin. Ayan si Arnel Balubar. Nanya nakasangkot ka Arnel de Balayo. Thank you. If you are safe, brother. Watching bro here in BF Homes Paranaque. Yes, I know. Nakasangkot siguro. Si Danro Mendanya Callejo. Shout out po dito. Kananawan la. Danro Mendanya Callejo. Leia Dava Hamilis watching. Ayan, hipag ko naman yan na maganda. Napakagwapo ng anak niyang si Alvin. Okay? Shout out ulit tayo mamaya. Okay naman, susunod ko na tong mga request ng English sa nag-request. Okay, tama-tama. Ito na. My love will see you through. Just fall apart, and sometimes you feel that you can't go on. Be strong, hold on, for my love will keep you warm to the coldest night, to the rain, through the storm. When friends turn their backs on you, and you're so helpless you don't know what to do, I'll be on your side to comfort you.
tears are in your eyes and you feel you wanna cry, just reach out and I'll be around to understand. When you stumble and fall and you need a shoulder to lean on, all you have to do is call and I'll be there with a helping hand. When the road seems so long and endless and all you see is nothing but darkness, don't give up, just walk on, have faith in your heart, for my love will see you through. When you cross the deepest sea, when you climb the highest hill, my love will always be with you in everything you do, in every step you'll make, in every road you'll take. Don't be afraid to follow your dreams, for my love will see you through. Okay, here's my another requested song. It's not yet too late in the evening, but this is a request from Sister Geraldine Garcia, yung may-ari po ng Auto Paint Center sa Nankayasan, Ordaneta. Yeah, Geraldine Garcia. Darating ang araw, Geraldine, sister. Pabody repaint ko tong kotse ko, ha? It's late in the evening. She's wondering what clothes to wear. She puts on her makeup and brushes her long blonde hair. And then she asks me, do I look alright? And I say yes, you look wonderful tonight. We go to a party and everyone turns to see this beautiful lady that's walking around with me. And then she asks me, do you feel alright? And I say yes, I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I see the love light in your eyes. And the wonder of it all is that you just don't realize how much I love you.
It's time to go home now. I've got an aching head, so I give her the car keys, and she helps me to bed. And then I tell her, as I turn out the light, I say, my darling, you are wonderful tonight. Oh, my darling, you are wonderful tonight. Okay, itong mga request dito, kung may time pa tayo mamaya at hindi natin maubos yung isang oras sa mga nakahandang kanta ko rito, of course, kakantahin ko, ha? Yung mga request niyong nababasa ko rito. Ito naman ay isang request din na in-inbox nila sa akin. Pero sabi ko, pag hindi ka nanood, hindi ko ibaba, hindi sa shoutout yung pangalan mo. Pero request na rin ito, mapapanood na lang niya kung may time siya, okay? Of course, this is my way. And now the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I'll sit here, I'll state my case, of which I'm certain. I believe a life that's true. I traveled it, and every highway, and more, much more than this, I did it my way. Regrets I've had of you, but then again, too few to mention. I did what I had to do, and saw it through without exception. I planned each turn of course, each careful step along the byway. And more, much more than this, I did it my way. Yes, there were times I knew when I bit off more than I could do, but through it all, when there was doubt, I ate it up and spit it up. I faced it all, and I stood tall and did it my way. I've loved and cried. I've had my tears, my share of losing, and now as things subside, I find it all so amusing to think I did all that, and may I say, not in a shy way. Oh no, oh no, not me. I did it my way. For what is a man? What has he done? If not himself, then he has none.
to say the things he truly feels, and not the words someone who needs. He record shows I took the blows and did it yes, it was my way. Okay, that's my way. Aba, siguro, o sige, instead na itong nakasalang na lang dito, sige, pagbibigyan ko na lang itong mga request na nandito ngayon. Ibabasa na lang natin para naman merong kayong konsuelo na nakinig ngayon dito. Okay? Magbabasa na lang muna ako. Wina Mandak Rosete is watching. Thank you, Wina. Marites Malana, Yakanaka. Don't forget to remember me, man uncle. Request ni Manong Samuel Malana. Okay, sige, Manong Samuel. Susunod na yan. Edward talaga naman. Loretta Antolin, love me with all your heart man, kuya. Okay, tingnan natin Loretta, ha? Okay. Ella Tahon Arconado. Oh, kumusta na, Ella? Long time no see. Request ko man, kuya. I know, Arsenita Domingo. Of course, si Vic Valieras is also watching. Thank you, Vic. Patricia de la Peña is watching. Edward Callejo, okay, nood ka muna. Kayo mga bats, tatalunin ko, kuya ko. Huwag kang magpatalo, Bro Arnel. Okay, naman. Idol ko rin naman kayo ni Arnel eh. Edward and Arnel are also good singer. Ang ano ko lang sa kanila, talo ko lang kasi sila dahil nakapag-record na ako. Yan, may mga kanta na ako nabibili sa market, nasa CD. Sina Arnel at si Edward kasi yun lang ang hindi nila na nasundan. Sana nag-record din kayo. May album naman sila. Kaya lang photo album. Reningdings is watching. Thank you. Wala, di kayo mananalo kay Kuya Idol. Sabi ni Loretta Antolin. Loretta ka, magagalit yung mga, pansinin na Edward, at saka pansinin na Arnel. Wala, di kayo mananalo kay Kuya Idol. Sabi ni Loretta Antolin. Early Callejo, Kuya, pakikanta mo ngayong ikaw ang ligaya ko. Tingnan natin, ha? Marley Quaresma Edward, nood din ako sa live mo. Panoorin natin sa 15, birthday niya kasi. Edward, kaya natin, bro, bayaran natin mga hukom, ha? Alam mo nyo, nakikuntes itong dalawa. Ang galing nila, talagang sin Arnel at saka sa Edward, nagtay pa sila sa contest. Alam mo, sila nanalo talaga kasi dalawa sila nag-contest eh. Jen Buenape. Ilocano man, sir. Wala. Ilocano nakasagana. Arnel Balubar, bro Edward. Adita si Panama Dugna. Adim ipapilit. Ipapipit ko na ba? Sige, Arnel talaga, ha? Yes. Ipapilit ko naman. Ay, nagkamali ti Pindot. Sige, panoorin din kita basta Callejo, best singer yahay. Mercy Quaresma. Okay. Galing, sabi ni Arsenita. Loretta Antolin, galing mo talaga, kuya. Thank you. Adorada Papagayo is watching. Kapidwa, thank you. Bro Arnel, labanan natin siya. Bro ng kantahan. Jen Buanape. Wow, si Loretta pumapalakpak. Arnel Bala, ikaw ang may nanalo na. Ikaw na, may nanalo na. Ako naman, Arnel. Renato, ating talagamit idol, walang kupas. Thank you, Renato. Sana matapos itong pandemya nang may hanap mo ako ng kakantahan natin dyan. Marlene Sumejo is watching. Kajong Barobs. Yan, ito na yun. Dito na tayo nag-umpisa kanina. Wadak pay lang kat BF bro, adak nagudong pay ta agbuya
buyak yan. Allah, ako nalabyan kan. Bro, lakit ingat ka, nagudong kan. Palakpak naman tayo. Thank you. Loretanta, Leia Daba, Camili. Okay. Yan, sige. Dagyaman nga ro, request ni Manong Samuel. Alam mo, amo ni Manong Samuel, idol ko yan eh. Manong Samuel Malana, the dad of Marites Malana. Idol ko yan. Hindi ko makakalimutan nung ano pa yan, nung nasa trabaho pa yan, sa Mindanao ba yan noon? Pagka pinapasyalan kami sa Maynila, nako, nagbibigyan ng pera sa amin yan noon, ang laki. Hindi ko makakalimutan yun. Manong Samuel, thank you so much. God bless you. All right. Here is Love Me With All of Your Heart. Request ko, insan, hoy sadot, huwag mo damdama. Ikaw ang ligaya ko, kuya, huwag mo damdama lang. All right. Love me with all of your heart. That's all I want, love. Love me with all of your heart, or not at all. Just promise me this, that you'll give me all your kisses every winter, every summer, every fall. When we are far apart, or when you're near me, love me with all of your heart as I love you. Don't give me your love for a moment or an hour. Love me always as you've loved me from the start, with every beat of your heart. Job story nga tol, Kunan Edward. Kaya natin kantahin yan, bro. Arnel, love me with your heart. Sisiw yan. Wow, thank you so much, kuya. Just promise me this, that you'll give me all your kisses every winter, every summer, every fall. When we are far apart, or when you're near me, love me with all of your heart as I love you. Don't give me your love for a moment or an hour. Love me always as you've loved me from the start. Love me with all of your heart. Ayan, that goes to Manong Samuel Malanaho, requested it. At para sa inyong lahat. Kay Teresita Basa, happy watching. Kay Eddie Ramos, happy watching, Eddie. Wow, thank you so much, kuya. Sige nga sa live mo, sir. Edward Callejo. Sige daw, gawin mo din daw sa live mo, Edward. Hoy Sadot, mamaya na yon, ikaw ang tigaya ko. Ano yung isang, nood na lang ako, bro, request sana ako, kaso ang dami ng request, go lang. Ano yung si Vic Balyeras. Yan ang contact ko nun sa Aquarius Records sa N-Tapes, nakakatulong sa akin noon yan.
Vic, kaya lang nawala na yata yung Aquarius. Pagka nag-order ako ng CD, na tape pa noon, cartridge, kay Vic Balyares ako na nakaka-discount ako. Flor de Amor Pico, hintayin mo live ko kuya, ako naman ni Flor. Talaga ha? Talaga umapal da live da gitin. Sige, okay lang. Alright. Request nga kuya, yung kanta mo na Ilukan, alawan la, Marilyn de Jesus, mamaya. Malalaman, Manila, laman ka. Manila, lamang ka, Edward. Ni Arnel Balubar. Jaksa nagat sa Dajay Arnel Si Berlin. Alright. Clap, clap, clap. Kuna ni Marilyn de Jesus. Nasiat met bro ni imbag nga rabiim. Buyboyaan da ka. Denggan miti kantam kuna ni Crescenta Villanueva. Alawon la. Happy with watching and listening there. Kapidwa Cresing. Kita na Peña Rubia. Wina. Mandak. Yapay sabah. Nagpamot din, pindot ko mo dahil front camera nan. Nasiat na, okay. Don't forget to remember me, man, uncle, request ni don't forget to remember. Yung love you with all of your heart pala, ay kay kanina, Loretta Antolin, okay. O sige, don't forget to remember me, to Manong Samuel. Oo naman, walang makakalimot sa iyo, Manong Samuel. Sa kagandahang loob mo, napakabait mong tao. Wag naman sana maubos yung ko pa. Load ko. Oh my heart, won't believe that you have left me. I kept telling myself that it's true. I can get over anything you want, my love, but I can't get myself over you. Don't forget to remember me and the love that used to be. I still remember you. I love you. In my heart lies some memory to tell the stars above. Don't forget to remember me, my love. On my wall lies a photograph of you, girl. Though I try to forget you somehow, you're the mirror of my soul. So take me out of my home. Let me try to go on living right now. Don't forget to remember me and the love that used to be. I still remember you. I love you. In my heart lies some memory to tell the stars above. Don't forget to remember me, my love. Yan.
goes to Manong Samuel Malana, the loving dad and caring dad of Marites Malana. Okay, yung request naman ni Hipag, siguro didikit niya kay kay kapatid Levi ito talagang ayan, ikaw ang ligaya ko. Ayan, para kay Hipag Early Calyaho. Ikaw ang ligaya ko, panaligan mo o giliw ko. Ngayon at kailan pa man, ang aking pag-ibig di magbabago. Ikaw ay umasa rin, sa suyuan ay di magtataksil. Kahit buhay ay makitil, ang aking pagsuyo'y di magmamaliw. Lahat ng hanap ko sa buhay, sa'yo ay aking natagpuan. Kaya iyong paniwalaan na labis kitang minamahal. Ikaw ang ligaya ko at siyang lahat sa buhay ko. Kung nasa kandungan mo, parang nasa langit ang sarili ko. At sa habang may buhay, ang puso ko ay tanging sa'yo. Sana ay panaligan mo ang iyong pagmamahal, ang ligaya ko. Lahat ng hanap ko sa buhay, sa'yo ay aking natagpuan. Kaya iyong paniwalaan na labis kitang minamahal. Ikaw ang ligaya ko at siyang lahat sa buhay ko. Kung nasa kandungan mo, parang nasa langit ang sarili ko. At sa habang may buhay, ang puso ko ay tanging sa'yo. Sana ay panaligan mo ang iyong pagmamahal, ang ligaya ko. Sana ay panaligan mo ang iyong pagmamahal, ang ligaya ko. Ayan. Okay, may rito. Shout out naman batch ko naman ni Fe Balido. Of course naman, Fe. Wow, ang galing ng batch ko. Thank you, Fe Balido, my batchmate. Musta kayo tabanggit? Yuri, ang galing naman po nyo, Sir Idol Bata. Thank you so much. Nakakaano ng tainga at saka nakapataba ng puso. Hooray, sabi pa ni Josie. Sinigaw pa. Thank you, Josie. Jane de Guzman Barriga. Okay, Cory Nicolas. Alright. Yun, nakanta ko na. Marites, kani Manong Samuel. Nangagnamulaan. Don't forget to remember me, Uncle. Magpasugnod si Manong Samuel no. No. Tingnan mo naman, kinanta ko hindi pwedeng, I cannot manage. No, magpasugnod si Manong Samuel Jacken. Okay. Alright. Mag-Ilocano naman tayo.
para sa mga nag-request ng Ilocano. Okay? Nagiti kantakmot. Dati ni Joet datoy. Sino ti mang practice kanya yun dati nga Joet, I love you textmate. Tagdanto datay panangkantami. Okay? Ito yung original Ilocano composition dati lumutik yang I love you textmate. I love you, textmate. Kinayawa mong daytoy puso. Sipot ng nagko, tanasamit at dimag mo. I love you, textmate. And I'm sincere with it. Uray di kapay la nakita, inayat ka nga awan dua-dua. Of course, here's my Jovet, si Antalan. I love you too, textmate. From Kabugaw, ano ba yung first name ni Antalan? Classmate ng aking anak na si Julia. Singer din yan, recording artist din yan. Inyawat punday turik na, pacheck asin sita. Tanul kwenta ek kuma, narwayen ti gastos mo. Cell card sana'y tawag mo. I love you. Tell me please that you'll be true. Someday, dahil na boses mo sa niwe, dahil ko'y puso. Textmate, I love you. Believe me that I'll be true. Even though through the Lebanon, textmate, I love you. Yan. Isa lang yan sa mga duet song na kinumpos ko. That is with Miss Antalan. Isa naman yung Chuck and Sika, Sikat Baktigay ni Tike. Yan, si Tike, Maricel Tike. At yung Hello Textmate, yung ano naman, yung asawa ni Arsenio Romero. Yan, taga Santiago. Taga Suyo pala. Okay, Lemmy Apoylan is watching. Naputol kanina, tol. Kasi mabutit nag-resume. Iwan ko, kalulot ko pa naman. Iwan ko ba? Ito sa ginagawa ng mga telco na ito. Yung mahal-mahal ng load, ang dali namang maubos. Putol, ulo, yutol. Ching Roldan, Melita Balikas. You're welcome po. Shout out naman, Bats. Okay. I'm watching from Ilusito, sabi Ilu City. Nakauwi ka dyan, Helen Nahiron? I'm watching from Ilu City talaga. Ay, nakalis ka pala. Iniwan mo si Juliet, Busy and
invite songman, sir. Busy. Sige. Nagkrigat ang makakawatan ti text kami ni Merly de la Rosa Gutierrez. MK, ayuso man nga pindatakwa na tataya ni panag-message mo, nagkrigat nga basaan, nagkrigat nga itaros. Okay, happy 13th Mansari MK. Ado man tiyo masok tila payag nando na karon. Okay. Alright, here is another song. Ito na. Yung paborito ng mga tamad. Ado ti pinagkagat na kape kanta. Ado ti pinagkagat ng sadot. Hoy satut bumangon ka, kita eman di aglaw-law. Siksikalat nakaitan, ay nakakumot kapailan. Nuget bimangon ka, itarayamon tanagid kaam. Ayat mula makadanon ka, ikay gulang nga ikapanganan. Kampasan nabsukan, nanganam panawang latan. Di ka payeng nga agpalpan, diretso kang iketong itan. Napalsutoy pag-iiw ko, no sinupay tay sadot a tao. Saan na mapnek sa nga bandehado, agbiro pa'y naimas na idasar mo. Hoy sadot, agriin ka, dakes kano di ka agbalaw. Iyorno sumunta masakbayam, lumakay ka na rutay-rutay. Hoy, sadot at trabaho ka, no kaya't mo amangan ka. Lalo no at tapay panggap mo, at sumapul kasing punganay mo. Alright, ngayon, dapat gagitan sa sadot. Iya ko na ayaw. Awan ti mamindwa nga ayap mo, tiyayap mo kat lamot. Diba? Yan. Angam na yung isadot. Iyayap mo ti lamot. Kasadot na pa ilang manan. Ay na ako. Ultimo sadot na yan. Super sadot na yan. Hoy, sadot at dapay namnamam. Nulaget ti at kaget ka. Wat mo takyag mo, ungate mo taur-urat mo. Anyang orat Arlen Edward. Hoy, sadot bumangon ka, kita eman di aglaw-law. Siksikalat nakaitan, aladar sen bumangon ka. Yan, hoy sadot. May isa nga kasikatan tatla nga Ilocano song, pero nga Ilocan dyan, not only here, even in abroad. Ayan, sikat daw itong Hoy Sadot ni Monro Callejo. Watching from Winnipeg, galing mo bro, kuna ni Ching Roldan. Yes, thank you Ching. Kumusta kayo ni MK? Merly Gutierrez dita. Si Enial Ailongam, si Mongolia. Line luwan. Edward Callejo, ugat na nakaka. Bahala ka na. Huwag mo na ituloy, Edward. Watching from yan, Arsenita Domingo. Yun daw itinuro sa iyo ni Jimmy Domingo na I've been away too long. Una ni Arsenita Domingo. Akitak magdapay oras sis. Mary de la Rosa Gutierrez, Team Songman Idol. Okay. Kadyong Barobs. Arsenio Callejo Tol, shout out kay Melta
Balikas of Peñarobia Abra, she is watching. Alright, Melta Balikas ka no. Balikas mo, baka naman balikaw ito, JR, Arsenio. Hoy Sadot, ayan, tapos na. Reynaldo Besas is watching. Thank you, Reynaldo. Nya ketika tawa network ko nak ugatan na ya. Alright. Galing ng kuya ko, nakakawala ng pagod ang boses niya. Thank you. Roel Emmanuel Habon Gandol, shout out ko na. Okay, Roel Emmanuel Habon Gandol, thank you for watching. Juliet Valero Speria, thank you insan for my request. Oo naman, sure. Okay, Rajiman, request ni MK. Marami na naman yan siguradong umuusok ng tainga. Alright! And remember, I'll always love you everywhere. I think of no one but you. You are my true love, my dearest one, dearest one. Each time I hold you tight, I can feel the joy in my heart. Now I can say that you are just meant for me. You are my true love, my dearest one. Life has meaning if there's someone to love, and you give me reason to live. You're so wonderful, I can't let you cry, because dearest one, I love you so. Happy listening there in Winnipeg, Canada, to Merly Gutierrez, MK, and to Ching Roldan. Like and share, okay? Para mapanood din ng mga iba dyan. Once again, happy birthday to Jameline De La Rosa, pamangkin niya ni Merly. Life has meaning if there's someone to love, and you give me reason to live. You're so wonderful, I can't let you cry, because dearest one, I love you so. Dearest one, each time I hold you tight, I can feel the joy in my heart. Now I can say that you are just meant for me. You are my true love, my dearest one. You are my true love, my dearest one. Okay, I hope you like that song, MK. My dearest one. Nakailang oras na tayo. Marites malanasos kunakman no adda dijay adda ditoy uncle hehe. Marites malana. Daknagats doon akong Glenda Dominguez Gubar is watching also in Pilar naman ito. Don't worry, insan i-share ko ni Juliet. Oo naman, para mapanood nila. Roderick Beharin, yay kanakak maladatoy. Anak ni Manong Pedro, anak ni Manang Miriam. Banji Panabang is also watching. Thank you, Banji. Jackie Almoite, thank you, sister. Ani Hernandez, wow, galing naman po. Original singer po kayo para sa akin, sir. Sabi naman ni Ani Hernandez. Oh, thank you, Ani. Talaga naman nakaka-platter. Oh. Flattering, pero thank you so much. Yahoo, that's my favorite song also. Kunani Levi, Loretta Antolin, makapa-inlove ta team song nyo, kuya. Hehehe, dearest one talaga.
Anya ti timsong nyo ni Mr. Moya Loretta Antolin. Wow, nice song. Idol, I'm watching. Kana ni Jackie Almoite. Ching Roldan, haha. Wow, syempre, stay safe. Bro and Mare, kana ni Ching Roldan. Juliet Valeros Peria, replying to Edward Calya, sutil ka insan. Kailan, hindi mo pa ngayon mo lang ba alam na sutil si Edward? Hindi lang sutil, super sutil yan. Yan pala ang team song niya, tol. Oh, mapal ka? Roel Emanuel Habon. Ano man tumasasok tila payag ng tol. Sika talaga, Eduardo. Makapalinglingay ti kantam sir mayat nga dengdenggan aglalo kada kami nga trackers kuna ni Roel Emanuel Habon Gandol. Agya manak met Roel no makapapaiti uray basit laeng nga linglingay kanyayo datoy nanumo nga boses datoy gayemyo. I love you Lolo Johan Ford Domingo. Nama apo ni Arsenita Domingo. Ayan. Nakakawala ng pagod ang boses niya. Thank you so much. Si Grace Docosin Domagin. Oh, yeah. Kumusta si Allen? Kumusta kayo lahat yan? Hope you are enjoying also. Kumusta mo't nila kayo mo? Hope you are Happy New Year, gayam. Alright. So, kunak man dari jay ko na naman. Yapay. Hindi ko request pitat tayo. Ada jay may sang Ilocano songkon. At ay sagana kon nga talaga nga. My parting song, it hurts to say goodbye ng makakailangan kasi it's late in the evening. Lalo dadatoy ni kita gwardiyak nga tanot, dadadarwar na lakapa. Naglipasak. Siguro no malpas datoy panag-live kun kagaawit mo na kita nakabantay dadarwar. Kita parang the officials. Naka-quarantine ngamin. Joro Samson is watching. Thank you, Joro. Here is my song, Siksi Kalaeng. Ito, isa sa mga paborit kong kanta ito. Very nice song. Very, an Ilocano love song. Kinumpos natin ng motibyang, Siksi Kalaeng. Siksi ka, tina, ay ayate siksika laeng di patpatke wena duda ang mabalik apagrayuan ngembiak ko awanen tikaskan ka no makita dagitirma bit-bitwe ranyag mo tina sabule tasika tibagnos toy puso punasem amin aliday kentuo sikat lubong ken naet to'y puso sikat angis ken puon to'y biyak ko tanong bilang siyak tay paayem agtumpalak to meten jay tanem Siksi Kalaeng
Oh yeah, nice song sir, idol ko na ni Josie Pinto. Maynard Pulhera, no arms can ever hold you. Request ko man kuya. Lorenzo Soliven is also watching. Nice haircut. MK, thank you. MK. Oo nga. Kaya lang medyo nakikita na yung golden hair natin. Pero okay lang yan. Request na naman kuya Tayman na Love Will See You Through. Nakantakta tayo na Eddie. I like that song tol. Naman Edward. Para kanino Edward? Of course naman para kay Hipag. Tol, paki-shout out Bibet Lopez of Baclotan, La Union. She's watching. Alright. Geraldine is also watching now. Siksika Tina ay ayate siksika laeng di pagpagket when aduda amabali apagraywan ngembyak ko awanen tigasken ka no makita dagit terima bit-bitwen ranyag mo tina sab-sabulen tasika di bagnos do'y puso punasem amin aliday kentuon sikat lubong ken naed to'y puso sikat anges ken puon to'y biyak ko tanu bilang syaktay paayen agtung palakto meten jay tanen agtung palakto meten jay tanen Siksika Laeng. Ayan, one of the original songs of Monro Callejo. Oh. As I said, it hurts to say goodbye. Pero sana nabigyan ko kayo ng konting kasiyahan sa Monro Callejo live ngayong gabi. At till my next live, good night, God bless, and stay safe. I love you all.